anything under the sun, please consider subscribing and check out my playlist. Okay, so ngayong umaga mga paps is share ko sa inyo yung travel procedures and requirements para sa mga interesado na mag-travel papuntang Baguio from any point of siguro I can say Luzon. Most of you guys know, recently nag-schedule na ako kami ng aking asawa papuntang Baguio, and we will be there for 4 days from March 9 to March 12. So most probably pag pinapanood nyo to, malamang nasa Baguio na kami. And huwag kayong mag-alala, gagawa ako ng daily uploads habang nandun kami, daily vlogs. So yung mga ibang video natin na naka-schedule is iuusog ko muna. Alam ko most of you guys want to know kung ano yung mga requirements and gaano katagal siyang makukuha. Okay, so ihaharap ko na lang kayo sa PC para mas madaling makita at mas madaling maintindihan. So unang-una yung gagawin guys is pupunta kayo dito sa website na to, visita.baguio.gov.ph. So kailangan bago kayo mag-visit dito, meron kayong working email or active email kasi required yun pagkagagawa ng account. So bago kayo gumawa ng account, punta muna kayo dito sa accommodations. So dito nyo makikita yung mga accredited na hotel. Kasi pag nag-book kayo ng hotel na wala dito sa listahan ng page nila, yung Baguio Visita, is may tendency na i-reject nila yung inyong request para mag-visit ng Baguio. So halos lahat naman nandito. In our case, ang binook namin ay Hotel Venice. Kasi para sa akin, yun yung pinakamalapit sa pasyalan at yun din yung pinakamalapit sa palengke kasi balak namin mamalengke bago umuwi. So, nandito na yan, pangalan ng hotel, nandito na rin yung address and also yung contact number. Yan. Contact number. So, mas maganda, tawagan nyo na sila para mag-book, para kunin yung booking info, if nagre-require ba sila ng down. Yung iba nagre-require ng 50%, yung iba naman hindi. So, again, depende yan sa inyo. Okay, so let's say, assuming na nakapag-book na kayo ng hotel, nakuha nyo na yung booking information. Yung booking information, nandun yung confirmation number ng hotel, nandun na rin yung parang billing in statement, tapos yung pangalan ng contact person nyo dun sa hotel. Okay? Kasi kailangan yung information na yun pag gagawa kayo ng account sa dito sa Visita. So let's say excuse me. So let's say na ready nyo na yung booking information. Ang gagawin nyo, click kayo dito sa login. So syempre, kung first time yung magla-login dito, i-click nyo sa baba yung create an account or may option dito na sign in with Google. Pagka kinlik nyo yung sign in with Google, basta may active Gmail kayo, ang gagawin lang is i-fill up nyo lang yung mga information required. So, kailangan nyo ng valid ID, etc. etc. So, automatic naman to magla-login sa akin. Yan, kasi nakalagin ako sa Gmail ko eh. Ngayon, ito yung lalabas sa dashboard nyo. Yan, schedule a visit, find Baguio. Etong tatlo, for some reason, hindi ko alam kung sa browser ko lang, pero down pa siya. Pero etong schedule a visit is meron na. So, papakita ko lang sa inyo. So, meron akong upcoming travel which is already approved. Okay? So, ganito yan guys. Ang gagawin nyo is pagka kinlik nyo yung schedule a visit, syempre blanco lalabas dyan, i-click nyo yung schedule a new visit. Yan. Tapos may mga details dyan na kailangan, yun nga yung sinabi ko kanina, yung hotel information, valid ID, yung address nyo,
that basically mga personal information yung kailangan mo dun sa paggawa ng account. Yung sa schedule of visit naman is yung dun sa hotel information and yung valid ID. Okay. So, papakita ko sa inyo, once na makapag-schedule kayo ng visit, makakatanggap kayo ng email na, ang una pa lang gagawin or upon creation ng account is kailangan i-verify yung email address, which is ito yung account. So, i-click nyo lang, verify email address. After nyan is pwede na kayo mag-schedule ng visit. So, in our case, ito na nag-email or nag-generate yun ng automatic email upon completion ng information. So, nag-request kami ng March 9 until March 12 of 2021. Sinend namin ito, request na ito, March 4 ng hapon. So, kahapon, which is March 6, natanggap namin yung email na approve na yung aming request. So, it took 2 days para ma-approve. Gagawin nyo na lang is i-download nyo yung file na to. Ang magiging itsura niyan is parang ID na may QR code. May instructions na rin dito kung ano yung kailangan upon visit. So, ang kailangan nyo lang is ito, yung QTP file, yung ID, tapos yung booking information ng hotel nyo. Ngayon, pagdating nyo dun sa checkpoint ng border ng Baguio, i-require kayo magpunta sa triage section, which is nandito naman sa instruction. Kaya nandiyan na lahat ng information, even the address. Tapos, ito pala, yung tip ko lang sa inyo, guys, is though hindi naman siya nire-require ng Baguio yung health certificate galing sa local barangay, would suggest na magdala na rin kayo kasi syempre lang yung dadaan ng bayan, especially sa Pangasinan. From what I heard, may mga lugar doon na may checkpoint. Just in case lang naman na hanapan kayo, at least meron kayong dala. Anyway, kung pag-request nyo ng health certificate from barangay, wala pang 3 minutes and also wala rin siyang bayad. So, yun lang mga paps. Sana nagustuhan nyo yung video natin today. Again, if you guys are watching this, malamang nasa Baguio na kami. And most probably tomorrow, meron akong i-upload na video related na dun sa biyahe namin sa Baguio. So, if you have any questions or concerns, mag-comment na kayo sa baba and try natin sagutin kung ano sa Baguio. And also guys, always remember, when traveling here sa Baguio, please follow the safety protocol, social distancing, face mask ratio. Kung kailangan bago kayo mag-travel, yung isang research na para hindi sayang oras na yung lakad nyo. So again, thank you so much for joining me today and see you on our next video.